Wow, bibilis ang truck. YouTube. Ah! Nakatakot naman dito. Dito tayo sa boundary ng Del Gallego and Ragay Camsor. Kapapasok pa lang natin ng Del Gallego. Makakita nyo mga bilihan ng mga prutas dito. Hi for today's video, ha? Ay, hello. Ang bibilis ng sasakyan, nakakatakot. Bili muna tayo ng prutas. Ay, live tayo from Del Gallego Camsor. Ay, lalaki na sasakyan. Woo! Hoy, Michelle Romero Vlog. Shoutout po. Justin Moto Vlog. Shoutout po. Jeffoy Vlog. Shoutout. Live tayo from Del Gallego. Ay, may 6 viewers tayo. Shoutout sa inyo. Ang bibilis na sasakyan dito. Boundary ng Ragay and Del Gallego. Bumili lang kami ng langka at abukado. Oh. Ken, shoutout from Karangalan Valley. Shoutout. Bili lang kami ng langka dito. Wala sa Pasig eh. Salamat ate, salamat. Max TV. Ay! Ingat Paps, ingat. Hindi tayo magkakasalubong. Grabe, wala kasing langka sa sa Bicol natin, kaya ay sa Pasig dito na kami muna bumili. Okay na. Nakatakot dito, ang lalaki na sasakyan. Ah! Grabe. Kayla, shoutout kay yung nabili namin dito sa Del Gallego, shoutout kay Kayla dito. Ayan. Ha? Ay. Shoutout sa mga viewers natin, shoutout. Mabibilis sa sasakyan dito, grabe. Nakakatakot. Pero sila sanay na oh. Galing na ang Ragay. Punta tayo ng Manila. Ayun si Mrs. Barako. Tabi na kayo, tabi. Nakatakot naman dito. Ingat Paps, ingat. Tuloy na rin kami. Alanganin kasi yung alis namin. Salamat.